guys, and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Ube Piaya. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa ating bowl, pagsamahin natin yung 2 cups ng all-purpose flour at 4 tablespoon ng sugar. Haluin lang natin to using our clean hands at i-add natin yung half a cup ng shortening or lard. Kung wala kayong shortening, pwede kayong gumamit ng half a cup ng oil. Hahaluin lang natin to hanggang maging crumbly. Ayan, nadurog na natin yung shortening at crumbly na. Pwede na natin i-add yung half a cup ng cold water. And hahaluin lang natin to hanggang mag-form ng dough. Ayan, ready na yung ating dough. Kung mainit ang temperature ng inyong kitchen, pwede nyo muna itong i-refrigerate para mag-chill for about 30 minutes. Takpan nyo lang ng cling wrap. Ang ating next step dito sa ating clean worktop, mag-dust lang tayo ng konting flour. At ita-transfer na natin yung dough na ginawa natin. Ifo-form lang natin to ng pahaba, ng parang log. Make sure na pantay-pantay yung taba ng ating dough. Kung pangbenta ito, pwede nyo itong timbangin and then i-divide nyo na lang kung gaano kalaki ang gusto nyo gawin. So, itong dough, hinati ko sa dalawa at hahatiin ko to into 12 equal portions. Ayan, nahati ko na sa 12 portion. Mag-dust ulit tayo ng flour at i-flatten lang natin yung 1 portion. Then, kuha lang tayo ng rolling pin at i-flatten lang natin ito. Then, flatten na natin. Mag-scoop lang tayo ng ating Ube Haleya. Kung wala kayong Ube Haleya, pwede din kayong gumamit ng Ube Jam, yung nasa bottle na. Check nyo na lang yung description box para sa aking Ube Haleya recipe. Siguro mga 1 tablespoon lang ng Ube Haleya. Then, isi-seal natin ito. At i-roll natin dito sa ating worktop. Then, kuha lang tayo ng ating rolling pin. Lagyan nyo lang ng flour yung rolling pin. At ipa-flatten natin ito ng pabilog. Kailangan na nipisan nyo lang. Kasi diba ang piyaya ay manipis. Then, maglagay lang tayo ng ating sesame seed sa ilalim. At continue natin ang pag-flat o pag-roll. Then, yung kabilang side naman, ang lalagyan natin ng sesame seed. Itong sesame seed, wala naman. Optional lang. And then, isa-set aside lang natin itong flatten nating piyaya. Mag-proceed tayo sa ating next step. Ito na yung natapos kong piyaya. Then, dito sa ating pan, magpe-preheat lang tayo. At ilalagay na natin yung piyaya. Make sure na yung inyong heat ay nasa medium-low lang. After 3 to 4 minutes, pagka-brown na, pwede niyo nang baliktarin. And then, papabrownin din natin yung kabilang side.
Ayan, pag nakita nyo parang lumulobo na, this one is ready. Pwede nyo na i-transfer sa isang plate. And there you have it, our Ube Piaya. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.